What's up, madlang people? Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo guys aking dividend na natanggap, no? Natanggap na galing sa Microsoft. By the way, congratulations to me. Dahil, you can see, certificate of achievement galing sa waste trade. So, na-complete ko yung waste trade training, kaya meron akong certificate. So, paano maging professional traders. Okay? Anyway, ang pag-usapan natin ngayon tungkol sa aking dividendo. So, dividendo galing sa aking Microsoft. Alright? So, panoorin natin. Yan guys, ito ang XTB account ko yan. XTB. So, actual na account to sa aking XTB. So, sa ngayon, meron akong 622 dyan. So, meron akong trades. Ito yung binili ko na mga items, mga company. Ito, makikita mo yan, Microsoft. Ito, General Motors. Ito, Invictus. Investus. Okay, ito yung investment plan. So, meron akong investment plan na 400 yan. Ito yung trades ko. Ito yung binili kong shares. So, click natin yan. So, dito tayo napupunta. So, kung makikita mo dito, yan. Ito yung mga product or company na binili ko. Lagyan ko siya. Yan. Okay. So, General Motors, Microsoft, and Vertus Investment. So, magkano yung value niyan? Binili ko. Ito, binigay ito ng XTB account na bonus. $50. So, yung Microsoft, bumili ako ng $100. So, yung Vertus Investment Partners naman, $50. Alright? So, ngayon, ang pag-usapan tayo yung dividendo. So, ngayon, yung dividendo ngayon natanggap ko, September 11. Yan o. Nakita mo dyan, September 11. Kita mo guys, Microsoft, September 11. Yan o. So, ngayon, titingnan natin yung anong sabi niya dyan. Dividend. Yan o. Kita niyo na, dividend. Yan. Yung dividend na yan. So, guhitan ko lang para makita natin. Color. Color ko. Yan. Microsoft. Dividend. Sa $100 ko, meron akong natatanggap na dividend. So, magkano yung natatanggap kong dividend? Sorry. I-coin ko lang. Kalagay dyan. Microsoft. Cash operation. Yata, makita. Yun. Laitan ko lang siya para makita. Yan. 0.16. So, Microsoft, 0.16. Okay? So, 0.16. Kinsin mo dyan, 0.16. Yan. Yun yung dividendo ko. So, ibig sabihin, binigyan ako ng dividend. Ibig sabihin, binigyan ako ng dividend ng Microsoft. 0.16. Okay? So, nakikita nyo na 0.16 yun siya. Base dun sa actual account ko.
So tama yung competition ko kasi meron akong competition dyan base dun sa sinishare ko na sa inyo dati. Let's say ito yung company. Ito, di ba? Meron akong Bertus, tapos meron akong Microsoft, yung General Motors, hindi ko pa nalagay dyan. So, yung dividend yield niya is 0.83. So, that time, binili ko siya 517 yung price. So, since ang price niya $10, so bumili ako ng 10 shares, kaya $100 ang nabayaran ko. So sa aking $100, meron akong volume na 0.193, tapos yung dividendo, kaya dito yan nakalagay dyan, no? Total dividend of shares, 0.16. So sa 0.16 na yan, sa dollar, i-times ko sa dollar, 57. Kaya meron akong nakalagay na $9, 9 piso number of shares. So, ganun siya guys, competition. So, maliit na pera, pero importante, meron akong natatanggap na dividendo na 0.16. Okay? So, puntahan natin yan ang aking XTB account. Ayan. So, 0.16. So, hindi na masama guys, no? Sa aking $100, meron akong natanggap na dividendo $0.16. So, ngayon, pag kinompute nyo yan, $0.16, $0.16, i-times mo ulit si 57 ang palitan. So, meron akong 9.12 piso. Okay? So, base dun sa computation natin sa Excel file. Okay? So, sa computation sa Excel file, meron tayong computation dyan. So, ganun guys. Simpleng maliit na halaga, pero patuloy tayo nag-i-invest sa ating investment. Okay? Ngayon, paano ko makikita yan? Dito, 10. So, dati magkano ang Microsoft binili ko? 517. Ngayon, ang Microsoft magkano? 500 na lang. Okay? Dito natin, i-click natin to, makikita natin yung dividend. Yun, no? Kung bumili ka noong August 21, nag-payday sila ng September 11. So, 0.83 USD. Kung 500 ang binili ko, meron akong natanggap na 0.83 USD. Since 100 lang binili ko, meron akong 0.16 USD. So, ganun yan, historical nila guys. So, historical. So, 1, 2, 3, 4. Apat na beses sa isang taon magbibigay ang Microsoft ng dividendo. Okay? Yan. 0.75, 0.75, 0.83. So, ganun lang guys. Ganun lang tayo mag-invest. So, invest lang tayo, invest. Alright? See you guys.